si Teacher Shiela at ako ang magiging guro nyo sa Araling Panlipunan 2. Sa araling ito ay matatalakay natin ang kahalagahan ng serbisyo at paglilingkod ng komunidad upang matugunan ang pangangailangan ng bawat kasapi ng komunidad. Noong nakaraang aralin ay tinalakay natin ang mga katangian at tungkulin ng mga pinuno. Ngayon naman, na nasa ika-apat na quarter na tayo, handa na ba kayong matuto ng panibagong aralin mga bata? Mahusay! May naaalala ba kayo tungkol sa ating nagdaang aralin? Mahusay! Tama mga bata! Noong nakaraan ay pinag-aralan natin ang tungkol sa katangian ng isang mabuting pinuno. Ngayon naman ay mayroon akong ipapanood na video sa inyo. Ito ay tungkol sa ang mga bagong bayani. Ang mga bagong bayani. Isang umaga ay nagising na umiiyak si Ashley dahil hinahanap niya ang kanyang nanay at tatay. Nasanay kasi siya na pagising niya ay palagi silang magkakatabi sa kanyang higaan. Malungkot na malungkot si Ashley ng umagang iyon. Nanay, tatay, miss na miss ko na po kayo, ang sabi ni Ashley. Wala sa bahay ang kanyang mga magulang dahil ang kanyang nanay ay isang doktora at ang kanyang tatay naman ay isang pulis. Ang kanyang mga magulang ay isa sa mga frontliners na tumutulong upang mawala na ang COVID-19. Bago matulog si Ashley ay ipinagdarasal niya ang lahat ng mga frontliners, kasama na rito ang kanyang mga magulang. Panginoon, salamat po sa pag-iingat niyo sa akin, sa aking nanay at sa aking tatay. Sana po ay ingatan ninyo ang aking mga magulang at ang lahat ng mga frontliners. Sana po ay huwag silang magkasakit at sana po makasama ko na ang aking nanay at tatay araw-araw. Salamat po kina lolo at lola na nagbabantay sa akin habang wala ang aking mga magulang. Kahit na malungkot at namimiss ni Ashley ang kanyang nanay at tatay, ay nagpapasalamat siya dahil ligtas at walang sakit ang mga ito. Nagpapasalamat rin siya dahil kasama niya ang kanyang lolo at lola. Para sa kanya, ang mga frontliners kagaya ng mga nurse, doktor, pulis, sundalo, janitor at ang mga taong nagtitinda sa iba't ibang pamilihan ang mga maituturing niyang mga bagong bayani. Nagustuhan niyo ba ang inyong napanood mga bata? Ngayon, tungkol saan ang inyong napanood? Tama! Tungkol sa ang mga bagong bayani. At yan ang ating pag-aaralan sa umagang ito. Tungkol sa kahalagahan ng paglilingkod at serbisyo sa komunidad. Mga bata ay ipakikilala ko sa inyo ang mga taong nagbibigay ng serbisyo at paglilingkod sa ating komunidad. Handa na ba kayong kilalanin sila? Sila ang mga mangingisda, nanguhuli ng mga yamang tubig. Karpintero, gumagawa at nagkukumpuni ng bahay. Tubero, nag-aayos ng sirang linya ng tubo. Guro, nagbibigay ng edukasyon sa lahat. Pulis, nagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan ng komunidad. Bumbero, tumutulong sa pag-aapula ng sunog. At hindi lang yung mga bata, narito pa ang iba't ibang mga tao na nagbibigay ng kanilang serbisyo at paglilingkod. Barangay Tanod, tumutulong sa pulis at kapitan sa pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan. Doktor at nurse, nagtutulungan upang gumaling ang mga may sakit tulad ng COVID-19. Barangay health workers, nangangalaga ng mga kalusugan ng mga tao sa komunidad. Naunawaan niyo ba mga bata? Mahusay! Ang gagaling niyo talaga! Bukod sa ating natalakay, narito pa ang mga simpleng paraan upang maipakita natin sa kanila ang ating pagmamahal at pagmamalasakit.
Itapon ang mga basura sa tamang basurahan upang hindi na mahirapan ang ating mga kaminero sa pagwawalis. Sundin ang mga health protocols ng bansa upang maipakita ang pagmamalasakit sa mga health workers. Sumunod sa mga batas lalo na ngayon tayo ay nasa pandemya. Sa ganitong paraan, mapapahalagahan natin ang ating kapitan, barangay tanod at mga pulis. Mayroon bang natutunan sa ating napag-aralan? Kung ganon mga bata, meron tayong gagawin. Gawin natin ang gawain bilang isa. Gawain sa pagkatuto bilang isa. Isulat sa iyong salutang papel ang salitang tama kung ang pangungusap ay wasto at mali naman kung hindi wasto. 1. Ang guro ang nagtuturo ng mga asignatura, nagbibigay ng gabay sa pang-araw-araw na gawain at kagandahang asal. 2. Ang doktor ang nagpapanatili ng kalinisan sa kapaligiran sa pamamagitan ng paglilinis sa kalsada at daan. 3. Ang pulis ang nagpapanatili sa kapayapaan at kaayusan ng komunidad. 4. Ang kapitan ng barangay ay naglilingkod para sa kaayusan at kaligtasan ng komunidad. 5. Ang barangay health worker ay naglilingkod para sa pangkalusugang pangangailangan ng nasasakupang komunidad. Sagutan natin mga bata. Tama, mali. Tama, tama, tama. Mahusay! Ngayon naman mga bata, gagawa kayo ng isang greeting card upang maipakita kung paano natin pangangalagaan at mamahalin ang mga taong nagbibigay ng serbisyo sa ating komunidad. Handa na ba kayo? Sige na, gawin natin! Kayo bilang bata, ano ang nais niyo paglaki? At ano ang mga serbisyong nais niyo ipagkaloob sa inyong komunidad? Sige nga! Guro, mahusay, pulis, tama mga bata. Tama yan dahil habang bata pa, kailangan na matutunan lang natin kung paano ang tamang paglilingkod at pagbibigay ng serbisyo sa ating komunidad. Mahalaga ang paglilingkod at serbisyong ibinibigay sa atin ng mga taong nagbibigay ng kanilang serbisyo. At dapat, lagi natin silang alagaan, mahalin at pag-ingatan. Sige nga mga bata, ulitin nyo nga. Ang paglilingkod at serbisyong ibinibigay sa atin ng mga taong nagbibigay ng kanilang serbisyo. At dapat, lagi natin silang alagaan, mahalin at pag-ingatan. Ngayon naman mga bata, ihanda ang inyong lapis at papel at gawin natin ang gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Panuto, pagtambalin ang hanay A sa hanay B. Doktor, guro, pulis, health worker, tubero. Magaling mga bata! Tapos na tayo sa ating aralin mga bata at bago tayo maghiwa-hiwalay, mayroon akong iniiwang gawain sa inyo. Gumupit kayo ng mga larawan ng mga taong nagbibigay ng kanilang serbisyo at